awards. Pinagulad-ulad na sa mga awardist na lawat. Kaya magkanalagot mo na. Hindi na bisita taman. Ay Allen, then the ex-vice mayor Tawas, si Bayan, and then mga kakuyog niya. Bayan. So, ito. Si Bayan gusto na mag-doon. Ha? Pwedeng makuha na muna mo po. Alibad kinagalap na ka to. Oh, good evening. Good evening. Bayan. Ex-vice governor. Okay, pagkanan tayo muna. Kaon ka na muna? Yan. So, punyan muna. Ayo, punyan muna. Punyan muna. Lawin ka muna. Ada